Hi everyone! Welcome to Sulit Review. Samahan nyo ko ngayon guys na i-unbox itong bagong tablet ng Xiaomi. Ito yung kanilang Xiaomi Pad 5. So tinanggal nila sa kanilang pangalan yung Mi at kahit dun sa mga bagong lineup ng phones ng Xiaomi, wala na ring Mi. At maraming tao talaga yung naghihintay sa tablet na to. Kasama na ako doon kasi yung last tablet na inirelease ng Xiaomi ay 2018 pa kung hindi ako nagkakamali, which is yung Mi Pad 4 Plus. At alam natin na maganda talaga gumawa ng mga Android products kaya hindi nila masisi yung napakaraming tao na mag-demand talaga ng bagong tablet. Pero mame-maintain kaya ng Xiaomi yung magandang reputation nila kahit sa paggawa ng tablet? So yan ang aalamin natin sa video na to. Okay, so before tayo mag-start guys, gusto ko muna ulit kayo i-invite na mag-subscribe dito sa channel natin. I-click nyo na rin yung notification bell dyan sa baba para ma-notify kayo kapag na-release ko na yung in-depth review ko dito sa Mi Pad 5. Okay, so ito na guys yung box ng Mi Pad 5. Kita nyo naman, color white siya all over. Napaka simple pero premium yung feel. At para nga pala dun sa presyo, mabibili natin tong 256GB na variant for 19,990 pesos. So 20,000 pesos. At yung nandito sa atin ngayon, ayan o, kita nyo ba? Yung 6256 tapos ang kulay ay pearl white. So isa to sa mga magandang kulay. Para sa akin lang isa to sa may pinakamagandang kulay ng Pad 5, yung pearl white, para mas mukhang professional tsaka mas mukhang malinis. Okay, so tanggalin na natin guys yung plastic nitong tablet na to. Sobrang na-excite ako guys nung dumating to. Salamat pala sa Xiaomi sa pagpapadala nitong Pad 5. Open na natin guys. Hindi ko pala na-mention na merong dito. Ayan o. Logo ng Dolby Vision at Dolby Atmos. So talagang high quality yung speakers ito kasi meron tong quad speakers. Pagkatapos pati na rin yung kanyang display, yung kanyang HDR ay ibang level guys compared sa ibang mga Android tablet ngayon. So Xiaomi Pad 5 WQHD plus yung kanyang resolution at meron tayo ditong 120Hz na refresh rate. At ito yung sinabi ko kanina. Apat yung kanyang speakers, tapos yung kanyang chipset ay Snapdragon 860, yung kanyang battery capacity ay 8,720, tapos 22.5 watts yung charger na nandito sa box. So may spoiler na tayo dito pa lang sa plastic ng Pad 5. So meron tayo dito ang documentations, ayan designed by Xiaomi. Ayan, documentations lang talaga guys. Ito ay quick start guide at saka warranty card. Okay? So tabi lang muna natin ito saglit. At meron tayo ditong maliit na box na mapupull. At malamang ito yung kanyang charger at cable. So ayan guys. Ito yung kanyang 22.5 watts na charging brick. Ito naman yung kanyang USB-C to USB-A cable. So ayun lang guys yung laman ng box. Medyo nakakalungkot lang kasi walang kahit flimsy na jelly case na kasama dito sa loob ng box. Sana in the future yung mga Android tablets din na i-unbox natin standard na meron ng jelly case para hindi tayo mamroblema na ingatan yung tablet na to pagkalabas ng box. Okay, so balikan natin tong Pad 5. So excited na ako. Tanggalin natin siya dito sa plastic. Okay, so ito na guys yung ating Pad 5. Ang ganda ng pearl white, grabe. Sobrang saya ko na ito talaga yung pinadala ng Xiaomi. Kita nyo naman medyo may pagka-holographic yung kanyang design guys. At merong parang spotlight na nangyayari kapag natamaan ng ilaw yung dito sa may bandang taas. Ganda guys, ang ganda. Hindi siya fingerprint magnet, hindi din siya smudge magnet. Tapos siya, matte finish. Sobrang premium ng itsura. So I recommend guys kung gusto niyo nung malinis tingnan na Pad 5, professional looking, mas okay para sa akin tong pearl white. Ito guys yung kanyang camera module. So kahawig naman ng mga bagong phones ngayon ng Xiaomi kagaya ng 11T tsaka 11T Pro. Ayan. Tapos meron tayo ditong logo ng Xiaomi. Kita nyo, nagbabago yung kulay ng kaunti. Tapos dito sa taas, makikita natin agad yung unang pares ng speakers. Tapos meron tayo ditong logo ng Dolby Vision tsaka Dolby Atmos. Tapos meron din tayong microphone dito at yung kanyang
power button. Tapos dito sa gilid, meron ulit tayong dalawang microphones, pati na rin yung kanyang volume up and down buttons. At sa isang side pa, makikita natin yung pogo pins or yung magnetic connector. Pagkatapos dito naman sa ilalim, yung ating USB-C port, main microphone, at yung isa pang pares ng speakers. Okay, so naon ko na siya guys, at unang-una nating ma-appreciate dito ay yung bezel. So proportion na siya mula dito sa taas, dito sa baba, at dun sa dalawang gilid. Ang hindi ko lang masyadong gusto pa rin, at kagaya pa rin ng ibang mga tablet na nireview natin dito sa channel, yung location ng kanyang front-facing camera. So mas gusto ko talaga na kapag naka-landscape tayo, yung selfie camera ay nandito sa gitna. Kasi ang mangyayari niyan, kapag nag-video call tayo tapos naka-landscape, palagi kang nakatingin dito sa gilid at mapapansin talaga yon ng kausap mo. So sana in the future, maging standard na hindi lang dito sa tablet ng Xiaomi, kundi sa lahat ng mga tablet na yung selfie camera, andito talaga sa gitna kapag naka-landscape mode. Hindi rin sinabi guys sa website ng Xiaomi na merong Corning Gorilla Glass Protection itong Pad 5. Kaya medyo nakakalungkot na wala man lang screen protector na pre-installed dito sa ating Pad 5. So isa-setup ko muna ito guys at ipapakita ko sa inyo yung ilan sa mga features at bago sa interface ng kanilang tablet. Okay, so na-setup ko na guys itong Pad 5. Although meron pa tayong ilang mga apps na hanggang ngayon ina-update natin dito sa Play Store. Ayan. Meron pang 4. Pero gusto ko muna i-share yung ilan sa mga napansin ko dito sa kanyang display. Okay, kagaya na sabi ko kanina, meron tayo ditong Quad HD Plus na resolution. Yan ay 1600 by 2560. Tapos meron tayong 275 ppi at 11 inches yung size ng kanyang display. However, meron ako napansin guys na kapag talagang puting-puti yung naka-display, may minor light leaks tayo dito sa may bandang taas. Mas noticeable dito sa may bandang taas. Pagkatapos meron tayong yellow tint dito naman sa may baba. Kaya hindi siya deal breaker, hindi siya malaking issue para sa akin. Pero kung pag-uusapan guys ay yung overall quality, pati yung color reproduction ng kanyang display, wala tayong masasabi. Ang ganda talaga, napaka-sharp. Tapos talagang mag-e-enjoy tayo dito guys. I-add pa natin na meron tayong quad speakers dito. So kung manonood tayo dito ng mga movies, ng mga videos, wala tayong magiging problema. Sobrang magiging maganda experience natin. Pero i-check natin kung makakapanood tayo dito ng mga HD content sa mga streaming services. Okay, so good news naman guys kasi level 1 yung ating wideband security. So makakapanood naman tayo dito ng mga HD content sa mga streaming services kagaya ng Netflix. Tapos meron sila mga additional features guys na exclusive dito sa Pad 5. Pakita lang ako ng ilan guys pero abangan nyo na lang sa in-depth review yung mas madami pang features ng Pad 5. So, yung isang papakita ko guys, yung tinatawag nilang mini window or floating window. So, punta lang tayo sa recent apps. Tapos, meron tayong makikitang button dito sa taas. Ayan, floating windows. Tap lang natin yun. At mamimili tayo ng mga application na gusto nating gawing floating window. So, yun lang sa ngayon yung supported. Try natin yung Google Maps. Ayan. So, ganyan yung itsura niya. So, kapag nagbukas tayo ng ibang application, andyan lang siya sa ibabaw. Kaya kahit mag-scroll tayo. So, pwede natin yung liitan guys. Pwede natin i-resize. Okay. Tapos, ang maganda dito guys, parang sa Windows, ayan o, lumiliit siya. Pero para magawa natin ulit yon kapag ganito yung kanyang size, i-drag lang natin siya mula doon sa gitna dito sa taas. Tapos, patamain lang natin siya dito sa kanto. Yun, liliit na ulit siya. So, kung gusto nating palakihin ulit, tap natin. Tapos, kung gusto nating full screen siya ulit, meron ulit tayong hahatakin dito sa gitna sa baba. Kagaya niyan. Okay, ito naman guys, yung video sample ng selfie camera nitong Pad 5. Ito yung sinasabi ko kanina guys. Dahil nandito sa may bandang kanan, yung ating selfie camera kapag naka-landscape mode. Ayan, mukha tayong nakatingin palagi sa gilid. Kasi kapag tumingin tayo ng diretso, mukha naman din tayong nakatingin sa gilid. So, hindi talaga maganda yung ganung layout. So sana nga kagaya ng sinabi ko kanina, in the future palagi na lang nasa gitna kapag naka-landscape mode. Ang pinakamataas pa lang resolution na pwede nating iset para dito sa selfie camera kapag sa video ay 1080p 30 frames per second. Kaya guys, ano masasabi niyo sa quality? Kung ako lang kung ako tatanungin ninyo, ang ganda ng quality ng kanyang selfie camera. So kung gagamitin natin to sa mga video conferencing, sa video meetings natin, hindi tayong papahiya guys. Ang ganda ng natin dito, ng quality. Hindi madilim compared sa ibang mga phones na review natin.
Yun lang, medyo ano tayo, zoom in. Banat na yung kamay ko niyan pero talagang malapit siya sa ano natin. Medyo tight yung ating framing dito. So kung gusto natin na medyo malayo-layo, kailangan natin gumamit ng stand. Okay, so okay guys, anong masasabi niyo sa selfie camera? Okay, so ngayon naman guys, i-test lang natin ng kaunti yung kanyang performance. So, naka-Snapdragon 860 tayo dito. Tapos 6GB yung ating RAM. Wala akong duda guys sa Snapdragon 860. Napaka-capable na chipset niyan. Pero gusto ko lang kayong bigyan ng idea sa pwede niya maging performance pagdating sa gaming. So, kagaya ng dati, gagamitin natin itong Rush Rally 3. At i-max natin yung kanyang graphics. So, gawin natin tong 1080, 1440, 1564p. Pagkatapos, nakasagad na lahat. Gawin nating max yung kanyang target FPS. Tingnan natin kung alang FPS yung ma-generate niya sa buong gameplay. Okay, so dito pa lang nakikita nyo, umpisa pa lang, nakaka 70 plus na tayo ng FPS. So talagang napakaganda ng performance natin dito guys. Yan. 74 FPS, 79, 78. Napaka-consistent niya sa 70 plus na FPS. Ngayon guys, dito sa settings, hinahanap ko kung meron tayong extended RAM. Pero sa ngayon, parang wala pa siyang ganun. Wala pa siyang ganung feature. Siguro darating yun sa mga susunod na software update nitong Pad 5 para madagdagan yung ating 6GB of RAM. Sana meron tayong hanggang 4GB na extension na pwedeng ikabit dito sa kanyang 6GB para 10GB ang ating RAM at meron tayong peace of mind na hindi agad-agad magahang yung tablet na to. Okay, so dito muna natin guys tapusin yung ating unboxing and first impression. So nabigyan ko kayo siguro ng kahit konting idea tungkol sa tablet na to. At abangan ninyo sa in-depth full review ko, iba pang features ng tablet na to, yung kanyang capability pagdating sa performance. Mag-test pa tayo ng madaming game, pati na rin yung kanyang thermals ay itetest natin. At kung meron pa kayong mga specific na aspect ng tablet na to na gusto nating isama dun sa ating in-depth full review, paki-comment nyo dyan sa baba. Kayo guys, anong masasabi niyo dito sa bagong tablet ng Xiaomi, itong Pad 5? I-comment nyo na rin dyan sa baba. So yun muna guys, maraming salamat sa pagsama sa akin sa unboxing nitong Pad 5. At huwag na rin kalimutan na i-like yung video na to kung nakatulong at nagustuhan ninyo. Huwag na rin kalimutan mag-subscribe at i-click yung notification bell dyan sa baba. So yun muna guys, maraming salamat sa panonood para sa samat sa ating unboxing and reviews. This is Sulit Tech Reviews.